Nagkakilala po kami ng aking magiging asawa nung kami ay nag-aaral, Father, nung koleyo kami. Schoolmate kami. Then, madalas ko siyang makita noon. Tas sa tuwing dumadaan siya, napapatingin naman ako, Father. Hanggat sa niligawan ko, tas doon na po nag-umpisa, Father. Kay tagal ko na itong pinangarap ang makita kang nag-aantay. John Vianney and Eunice, ano ba ang dahilan kung bakit nandito kayo ngayon? Because you love each other. Pero kulang yun. Ang isa sa dahilan kung bakit nandito kayo ngayon ay dahil una kayong minahal ng Diyos. Natin na iaalay sa may kapal. Ikaw at ako'y pinagtagpo. John Vianney, do you take Eunice here present for your lawful wife according to the right of our Holy Mother, the Church? Yes, I do. Do you give yourself to her as her husband? Yes, I do. Do you accept her as your lawful wife? Yes, I do. Tayo'y manunumpa sa harap ng may likha. Eunice, do you take John Vianney here present for your lawful husband according to the right of our Holy Mother, the Church? Yes, I do. Do you give yourself to him as his wife? Yes, I do. Do you accept him as your lawful husband? Yes, I do. Nagtiwala, ibinuhos sa kanyang lahat ng luha. Ikaw at ako'y pinagtagpo. At ang pag-ibig natin di maglalaho.
dating panaginip lang. Tayo'y manunumpa sa harap ng may likha ng ating istorya. Kaya kung gusto ninyo na ang inyong buhay bilang mag-asawa ay isang buhay ng punong-puno ng pagmamahalan, ay huwag ninyong kakalimutan ang Diyos bilang sentro ng inyong buhay bilang mag-asawa.